Nandito na ako sa barracks. Ay, long time no see, Ate Bidang. Yan po, ulan init. Time check natin 11:09. Ayan, tumila na yung ulan. Ayaw magpabigil ni Kuya Puloy. Kaya daw yan. Kaya nakataas sa Kuya Puloy. Check na rin. Nagdaalok ng magmerienda. Nasa taas na kami ni Kuya Puloy. Nasa taas na eh. Sige, sunod na lang kami ni Kuya Puloy. Baka madulas Kuya Puloy ah. Ano, barina? Asan ba yan? Ay, yun, layo. Kuya Jewel, abot mo tabi. Masuyur tabi. Yun, thank you. Safety first. Ayun, sana pagkisupport ulit po ng vlog ko. Dito na ulit ako kay Talin. Yun. Medyo humina yung views natin nung yung ma-upload ko nasa Maynila. Kaya kahapon nga hindi ko pa talaga kayang magano kasi delikado, nalulula. Ito na Kuya Puloy. Hindi mo na ba ito nakatali? Ay, ayun. Tagilid. Kaya pala maingay. May mga nagsiswimming ata. Doon no, may swimming pool kasi dyan. Kaya pala maingay kanina. Pumapatak na naman. At yung tropa nandyan, nag-i-snack na sila.
Tulong tayo, ikaw ang tulong nito. Mamaya. Yeah. Baba mo na. Alam po at baba muna kami ni Kuya Puloy at po kaming hero. Anong anod na? Anod na? Ito muna tayo. Snack muna, snack. Ito yung hero na kukunin. Yan, kilo. Ayan, arroz caldo. Arroz caldo tanay? Kasi nanay nagluto. Ha? Hindi. Ano? Ano lang, goto. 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 Goto ba to? Okay naman nay. Kayo nay. Oo, okay lang. Okay lang. Matanda pa rin hanggang ngayon. Parang bumata nga eh. Matanda na ako sa isang araw. Yung tumatanda raw, ano eh, kalabaw. Kalabaw. Oo, kalabaw lang yung daw tumatanda. Kasi isang araw, birthday mo? Sa 22. Happy birthday. Advance. Ang pitsa ngayon ay 18. Tatlong araw na lang. Apat. 18 ngayon. Oo. Happy birthday. Apat na araw. Salamat. Lo, batiin mo si nanay ng happy birthday. Hindi pa nga daw birthday ko, kaya sa ano na lang. Sa sunod na lang. Ay, bagay. Tara. Ano? Yan, kilala ni Kuya Puloy. Hiyero. Ano, tol? Tol. Nas lang? Ano, Dre? Tinali yan, tapos abot ko doon.
Puno man kasi tol. Ay, ako lagi mag... Handle ko na to? Labor niya. Ha? Tagaan pa juga. Labor kayo, itong sakto. Bilik, galit. Tapos tinggalan. Pagkaanan itong mazuro na. Ingat sa kuryente. Nakakamatay. Nasabay sa tali. Hindi ko naman katali na ito. Baka mahirap, hindi ka. Katali mo tayo. Ang kanalo. What is it? What is that? Yung baldi, yung doon na lang. Ano yung tubig? Ha? Baldi. Tubig. Sige na! Malupit yung diskarte ni Kapuloy. Langgigan! Ang tanalian, tas hila na lang.
Kaya atas tigis nyo. Hindi panghulugan ko na itong bintana. Mga na pala yan, yung electrical, may guhit na. Oh. Ay, patut pula agad. Ay, inis ko na yan. Ano kan mo? Oo, ano problema yan? Wala pa. No? Tinambak mo kasi. Wala pa din. Kanina. Kanina. Wala pa din. Kailan pa lang ba? Oh, akan ko. Baka dumos-dos. Sabi ka lang bitilo. Namihan mo. Bari na. Kasaw-sawan. Tambak. Dalawa yung hulog mo ka, Puloy? Ha? Yung hulog mo, dalawa? Ha? Hindi ko din Hindi. Likads, laylayan.
Matagal din malubat yung ano mo ah. Matagal malubat. Alin? Barina. Matatag. Oo. Asura ka rin. Kumulas. Wala pang init na malakas yan. Pero yung pawis tagaktak na. Ayan na naman yung ulan, Kuya Puloy. Baba, sako mo. Akin na. Malakas. Ang lakas ng ulan na naman. Ayan, basa. 10:45. Istorbo yung ulan. Malakas pati. Malakas yung ulan. Umiinit, umuulan. Baka malaglagan kayo kahoy. Hawakan ko kaya. Ayun, nakakaano ko pala. Nakakapit. Lo, tao alo, baka biglang tumumba dyan. Wow. Tapos sa taas. Alright. Ano ito? Inano po na? May buntot po, may buntot. Lo, kunin mo yung dulo. Hawakan mo, Lo. Hawakan mo dulo. Oh, yan na. Sana yung ano dyan, bara. Kasi nga bara doon. Bara. Kung nandyan. Nasa taas. Tao ha, tao. Yung bali tinatanggal na ni Kapuloy kasi tama yung yero doon. Parang may hit. Sige, kamitin mo. Ay, guguhin. Bitaw. Tao ah. Okay na rin. Hadi ako yan. Wala
Walang tatapat ah. Walang tatapat. Walang tatakbo. Huwag mo na kayo dadaan. Baka bumagsak tong kahoy ha. Lo, huwag kang ano da. Bagsak na. Yeah. Ayan, at istorbo yung ano. Istorbo yung ulan. Istorbo yung ulan. Akyat ulit, Puloy. Matituloy yung mga nagsiswimming dyan sa ano. Kabilang pa din. Naistorbo ng ulan, sumilong. Dahil sa ulan. Mga ano to, ulan na to, istorbo sa mga nagsiswimming. Swimming ba yan? Mayroon. Swimming pool dyan. Yan. Ay, bubong na. Ano na lang kaya Puloy. Ipipix. Ay. Hey. Sabi. Tapos dito na dadaan din si Kuya Puloy. Ito. Madulas. Basa yung hero. Ayun. Tapos dumostos yung apakan ko. Serbol yung liig. Serbol yung liig dito. Nakalusot katawan ko dito. Delikado yung liig ko. Pag dumostos yung naapakan ko. Delikado tama dito. Ha? Lapis? Nandyan sa sako. Metropolis.
Sugat. Asan pa? Bali may mga rubber naman to. Yung ano na yan, tornilyo. Abot ng bara. Bara. Yan, tutornilyo na ni Kuya Puloy kasi baka bigla raw lumakas yung hangin. Ipipix muna Kuya Puloy. Ipipix na ni Kuya Puloy. Kasi yung hangin. Napakataas nitong mga paring Jason. Napakataas. Grabe. Hindi pa nakapix yun? Ayun pala. Nakataklop lang pala yun. Doon banda may swimming pool. Yan, sumikat na naman yung araw.
Bali dito, ipipix na muna ni Kapuloy. Tapos yan, babalikan na lang yan. Ito, siguro mga dalawa pa yan, dalawang dahon. Yan po, ulan init. Time check natin 11:09. Bigla na namang uminit. Ayan, sakto, break time muna 11:18. At lobat yung ano, barina ni Kapuloy. Ang sakto. At baba muna ako. Yan tayo dadaan, nakadaan na sa Kapuloy. Alright. Ito pala. Ay, yung bag. Break time muna po. Grabe talaga yung ulan. Init ulan, init ulan. Ito yung makakataka sa trangkaso. Ayan sila, nababa na. Andito na ako sa barracks. Ay! Long time no see, Ate Bidang. Ka na pala! Ang balita! Ganun pa rin sa Radyo at TV. Cracker! Parang malungkot ka ngayon. Oo nga, iwanan na ako ni Kuya mo. Kaya Bobby, sabi ko na nga ba nga ako malungkot si Ate Bidang eh. Daw siya ng bago. Sabi na. Basta wag lang yung luma.
Dapat bago talaga yung mahanap, hindi yung luma. Basta guro, Ano? iniiwan talaga. Oo. Okay na. Mas sigurang iniiwanan. Asan na yung friends ko dito? Hindi na. Ayun, kain muna po kami. Ayun, ang ganda ng vlog na to. Maraming salamat yun. Bye-bye. Love you all. Ano pa?